Okay, good morning, my dear students. Uh, Now we will discuss the module 6 of Accounting 101, which is the bank reconciliation. So, automatically, i-discuss natin yung different bank transactions dito. So, okay, so let's start. So, sabi dito, generally, the meaning of cash is coins and currency. But in accounting, cash is defined as currency or cash items in hand, such as cash items awaiting deposit and cash in the working funds, as well as peso or foreign currency deposits in banks, which are unrestricted and immediately available for use in card operation. So, may different types of cash daw po tayo. So, nandiyan yung coins, current checks, bank drafts, and postal money orders. Then, working funds include petty cash fund, change fund, and revolving fund. Itong change fund, para po siyang reimbursement. Then, yung revolving fund, ito po yung ginagamit ng isang company para mag-flow yung isang business. So, parang meron silang panghugutan ng uh, mga expenses nila. So, ito pong working funds is para lang po sa isang business. Then, yung bank accounts may be savings accounts, checking and current account, and time deposit. So, ito po ay i-discuss natin kasi nakapokus nga po tayo sa different bank transactions. Okay? So, itong bank accounts na itong na-mention na to is whether pang personally or pang business. Okay? So, type of bank accounts. So, savings account. So, number one po is savings account. Is one where the passbook is presented for cash deposits and cash withdrawals. The cash withdrawals are supported by withdrawal slips. So, these are intended to provide an incentive for the depositor to save money. The depositor can make deposits and withdrawals using the form provided by the bank. Banks usually pay an interest rate that is higher than a checking account or a current account. Then some savings accounts have a passbook in which transactions are logged in a small booklet that the depositor keep, and some savings account charge a fee if if the balance falls below an specified minimum. So, yung savings accounts, so automatic, pag naririnig nyo to, siguro, ah, familiar na kayo, syempre. Kasi meron yan si mama at saka si papa, di ba? So, meron silang ATM card. And may nakalagay po doon kung savings siya or uh, savings or yung isa na checking or current accounts. So, ganun po. Makikita nyo po yun sa mismo ATM card. So, check nyo po yan kung saan po uh, nag-a-under ang ATM card ng inyong parents. So, kung may savings accounts ka, syempre, meron kang rights na mag-deposits and mag-withdraw. So, pwede din po itong magkaroon ng yung booklet na tinatawag para ma-monitor mo yung uh, different transaction na ginagawa mo sa iyong account. For example, sa isang buwan, nakailang withdrawals ka, nakailang deposits ka, so yun po yun. Okay, so for monitoring yung booklet. So, okay. So, syempre, pag nag-withdraw ka or nagde-deposit ka, meron po tayong ginagamit na papel. Kasi yun po yung nire-require ng isang bangko. Okay? So, papakita ko po yan sa inyo. Okay, next, checking or current account is one we're doing or done by the writing of checks, signing the same, and giving check to the payer for encashment or for deposit within a bank. So, money held under a checking account can be withdrawn through issuance of a check. Banks usually allows numerous withdrawals and unlimited deposit under this type of account. The interest rate of checking account is usually lower as compared to a savings account than the account holder or depositor of checking account is normally provided at the end of the month. A bank statement showing all the deposits made, checks paid by the bank, and the balance of the account. Then the depositor is given easy access to the funds as compared to a savings account. Okay, so itong checking and current account. Um, kung napapanood niyo po before sa mga teleserye, yung may nag-i-issue ng cheque. So, automatic, pag may nakita kayong nag-issue ng cheque, ayun po ay checking or current account. Pero,
medyo ano po siya, medyo komplikado kumpara sa savings. Kasi hindi ka pwedeng mag-issue ng cheque hanggat walang laman yung account mo. Kasi na-experience ko yan before sa trabaho. Nag-issue po kami ng cheque. Nag-issue po kami ng cheque sa binayaran naming supplier. Tapos po, yung cheque po pala na ginamit namin, tumalbog. Kasi nga po, walang laman yung account. So, dapat po ang ginagawa ng, first thing to do is, i-check nyo muna yung account nyo kung may laman. Okay? Then, saka po, yung checking account tayo sa checking account. So, i-check nyo kung may laman yung checking account. Then, if meron, dun ka lang pwedeng mag-issue ng cheque. Pero pag wala, wag nyo pong gagawin yan kasi may penalty po yun. Okay? So, yun lang po yung advice ko. Medyo komplikado po sa checking. So, ma-experience nyo din yan pag nagtrabaho na po kayo. Yung difference ng checking and savings. Kasi yung savings kasi pwede mong gamitin yan as personally. So, individual. Kung gusto mong magkaroon ng, kung gusto mong mag-save ng pera, so, automatic, pwede ka mag-deposit doon. So, mga yung parang mga emergency fund, pwedeng doon mo. Pero itong checking or current account, mostly, ginagamit ito ng isang mga entrepreneur, ng mga businessman or businesswomen sa kanilang business. Sa business lang, sorry. So, yan yung ginagamit ko. Okay, then combo account is a combination of savings and current account. So deposits and withdrawals are posted in a passbook and checks are issued for withdrawals from the account. So pwede daw pong magkaroon ng combo account which is pwede maging savings, pwede maging checking. So yun yung pwede mo namang sabihin yun sa bangko na gusto mong i-avail is yung combo account. So i-inform mo lang sila. Okay, so para ma-enjoy mo yung different benefits ng savings and checking. Okay, so pag checking kasi parang medyo social tignan, diba? Pero medyo komplikado nga siya, like what I said before, kasi hindi ka pwedeng mag-issue ng cheque hanggat walang pondo or fund yung iyong account. Okay, yung current account. So, yun po. So, I hope nagigets nyo po yun. Then, preparation of bank deposits and withdrawal slips. So, syempre, na-mention na siya before, pag meron kang savings account and checking or current account, so, syempre, hindi mawawala dyan yung withdrawals with different withdrawals and different deposits. So, pwedeng iba-iba ang pwedeng mag-deposit sa'yo. Pwede yan. Ibibigay mo lang yung account number mo and so on. Diba? So, pwede sila mag-deposit. So, pag sinabing deposit, so yun po ay magpapasok ng pera sa inyong account. Then, yung withdrawal naman po, from the word withdrawal, ito po ay nagka-cash out naman. Okay? So, meron pong ginagamit ang bangko para mag-withdraw ng pera. So, pag sa bangko, meron silang papel na nire-required para mag-proceed yung withdrawal mo. So, ito yan, yung itong withdrawal slip. Makikita niyo po yan pag pumasok po kayo sa bangko, tatanungin agad kayo ng security guard kung anong transaction ang gagawin mo, kung mag-withdraw ka ba or magde-deposit. Or, meron na silang other function yung magbabayad ng mga bills. So, yun, tatanungin ka. So, sasabihin mo, mag-withdraw ka. Tapos yan, ituturo ka nila dun sa different forms na pwede mo nasusulatan mo. So, kailangan marunong kang mag-check, magbasa, diba? So, babasahin mo. Syempre, pag mag-withdraw ka, syempre, withdrawal slip yung kukuhanin mo. Okay? So, proceed na tayo sa withdrawal slip. So, ang nire-record dyan is yung account name, the name of the depositor, account number, the unique identifier given by the bank for every account maintained, date of the withdrawal, type of account, savings or current, then currency, amount to be withdrawn, the amount that the depositor wishes to withdraw from his account, so signature of the
depositor. So, ito pong withdrawal slip, pwede siyang gawin individually or pwedeng uh, iutos sa kanyang mga empleyado. So, o kaya sa kanyang secretary. So, pag withdraw mo ko ng ganitong amount, pwede po yan. Ang gagawin lang po is, gagawa lang kayo ng authorization letter. So, to, uh, para ma-inform nyo lang yung teller na ikaw ay representative ni ganito. Okay? So, automatic sa account name, sino yung may-ari ng account? Diba? So, then yung account number, so nakalagay po yan dun sa, minsan sa ATM card, minsan naman dun sa may mismong passbook. Okay, minsan mako-confuse kayo, iba po kasi yung account number talaga sa ATM card at saka sa passbook. Minsan po magkaiba yan. So, i-double check mo din po. Kasi pag hindi po nila na-trace yung account number, madedelay yung transaction ng empleyado na inutusan. Ganun po. So pag meron naman kayong booklet, madali lang yun. Madali lang siyang kopyahin yung account number. So, ibibigay mo na doon, may nakalagay po doon. Okay, so ito po yung example. So, yung under BDO. Okay? So, nandyan po. So, account siya? Current ba siya or savings? Then, date, account name, account number, then amount in words, then in figures. So, yan. So, pag nagtrabaho na po kayo, dapat po familiar kayo dito. Okay? So, kaya tinuturo namin siya sa inyo. Okay? So, next is yung deposit slip. So, deposit slip. So, na-mention ko naman na yan kanina. So, ito po yung magka-cash in ka sa iyong account. Diba? Or, pwede naman gawin niya ng different individuals na, for example, may utang siya sa'yo. So, hindi niya kaya magbayad personally. So, ang gagawin mo is magbabayad ka na lang sa kanyang account, sa bangko niya. Okay, so ganito po yan. So, ang nire-require ng deposit slip, so ito po yung deposit slip natin. So, automatic ang kailangan nila dyan na information is yung account name. So, sino yung, kanino ka magde-deposit, then no account number niya, then date of deposit, type of account, savings or current ba siya, then currency, then amount in words and figures. So, yun po. So, yun po ang sa deposit slip. Okay? So, automatic, meron po yan magiging successful po yung isang transaction pag sinabi ng teller na okay na. And isi-send mo lang sa kanya yung deposit slip mo para proof na nagpadala ka na dun sa pinuutangan mo, mga ganun. Okay, so identifying and preparing checks. So sa check naman po tayo. So yun nga, na-mention ko na kanina yung check or current account, diba? So paano nga ba mag-prepare ng isang check? So syempre, di ba nga, nag-avail ka ng checking account. So, automatic, i-issuehan ka ng bangko ng iyong cheque. Okay? So, may cheque ka na. So, ayaw mong magbayad ng cash. Kasi parang, di ba, minsan, kaya na tong cheque, nauso tong cheque. Kasi nga, ang hirap magdala ng pera. Kasi baka ma-hold up ka, matrace na meron kang dalang pera na ganito, ma-hold up ka. So, para safe tayo sa cheque na lang yung ginagawa natin. Yung per payment natin. So, the following are the parties involved in the transaction that uses check as medium of exchange. Drawer, the person or entity who makes the check. So, yan, drawer, kung sino yung may-ari ng check. Then, payee, the recipient of the money. So, sino yung babayaran mo. Then, drawee, the bank or other financial institution where the check can be presented for payment. Okay? So, minsan kasi pag nag-i-issue ka ng cheque, kung ano lang yung bangko na yon, kung anong bangko siya nakalagay, dun ka mag-withdraw. Okay? Para walang charges. Pero pag nag-other banks ka kasi, pwede naman sa other banks. For example, ang cheque niya is, wait lang, ito yung example ng cheque. So, naka-any bank siya. So, pag naka-any bank po,
automatic, pwede siya from different types of banks. So, pwedeng maging BPI, pwedeng maging BDO, pwedeng maging RCBC, pwede po yun. Pero meron yan charges, okay? So, wait lang. Okay, yun nga, like what I said, yung any bank, pwede mo siyang i-withdraw through different banks. So, ang gagawin mo lang, pero minsan, yung ibang individual na naka-receive ng cheque, kung ano yung bangko na ginamit ng kanilang, ang tawag dito, ng drawer o yung may-ari ng cheque, dun sila mismo nag-withdraw kasi nga para walang charges. Okay, so okay na po tayo. So sabi diyan yung drawer, payee, and drawee. So yung drawer, nandito po yung name niya. Then yung pay to the order, ito po yung payee. Then yung drawee kung anong bangko siya. So yun po. So yun. So, then signature mo. So, avoid po natin yung erasure sa cheque. So, bawal po yan. Yung mga erasures. Okay? So, then yung date. Then yung amount. Okay? So, yan po ang cheque. So, identify and understand the contents of a bank statement. So, at the end of every month, the bank furnishes a statement to the depositor showing the movement of the account. It contains all the withdrawals, deposits, and balance of your account after every transaction. It may also indicate bank charges that were deducted by the bank automatically. Also, interest earned by the account is likewise reflected. So, dito sa may contents of bank statement, ito yung privilege na tinatawag as as may member nila. Okay? So, mino-monitor nila yung different transactions na nangyayari sa'yo. So, every month nagsisend sila ng summary ng iyong different transactions. Para if ever ma-confuse ka, bakit ganito na lang yung amount ng pera mo. So, matitrace nila yon. Okay, check nila. Ma'am, nag-withdraw ka ng gantong amount. Yun. So, yun po yan. And minsan po, dun sa checking account, yung sa cheque po, yung cheque po, meron po doon listahan. Di ba po may book check number. So, ilalagay mo doon yung check number, then kung kanino mo binigay. So, ganun po. Para minsan, hindi mo na kailangan yung sinesend sa'yo ng bangko. Ikaw mismo na monitor mo na yung pera na nilalabas mo, na ini-issue mo. Okay? So, ganun lang po yun ka-simple. Okay? So, dito sa sample bank statement, ito, syempre, nakalagay yung dates, kung cheque ba yung ginamit mo, then, kung nag-cheque ka ba, check number, then transaction code. So, kung nag-deposit, then, nag-ano ka ba, nag-withdraw ka ba, then, tawag dito, interest, if ever na meron, then withholding tax, kung meron din. So, yung mga service charge. So, itong mga to is, tawag dito, nagre-reflect yan sa iyong bank account. Then, samples of debit transactions. So, bank service charge, monthly fee charged by the bank for its services. Then, NSF or non-sufficient funds. Banks also use a debit memorandum when a deposited check from a customer bounces because of insufficient funds. So, yan po. Wait lang po So, yan. So, samples of debit transactions nga po, ito yung, syempre, minsan may mga service charge. Pag bank to bank, pag same bank siya, minsan wala na yung service charge. Okay, so, ganun po. Pag other bank naman, for example, ngayon, sinabi ko sa inyo kanina, so land bank yung cheque, tapos withdraw mo from other bank. Pwede naman yun, kaso meron nga siyang charges. Then yung NSF, non-sufficient fund, ito nga yung sinasabi ko sa inyo, issue kayo ng issue ng cheque, pero wala naman palang laman yung account nyo. So, wag na wag nyo po yung gagawin kasi tatalbog po yun and magkakaroon po kayo ng
penalty. Okay? So, medyo mahal po yan. Bali, yung penalty is nagbe-base kung magkano yung nakalagay doon sa cheque. For example, hindi ko lang maalam kung ilang percent yung penalty na yun. So, minsan kung, yun nga, sabi ko nga sa inyo, kung gaano kalaki yung pera na nilagay nyo doon sa inyong cheque, ganun din po yung, yung ikakalta sa inyo, may interest po yun. Okay, or may percent or what. Okay, so kaya careful po dapat kayo sa pag-i-issue ng cheque. Okay? So then, samples of credit transactions, so collection of cash proceeds from the notes receivable, interest income earned by the deposit. So, ito naman po is yung, dito sa debit transaction, so, yung nag-out ng pera, diba? Dito naman is yung may pumapasok na pera sa inyo. Okay, so yun lang po yun. So, yung interest income earned by the deposit, minsan kasi 'di ba, meron tayo, 'di ba, yung savings account. So, minsan meron po interest yan. Yung kumikita po yung pera nyo doon sa bangko na yan. So, under savings or checking. So, pwede naman kasing i-combo yan, di ba po? So, ganun po. So, parang kung example din yan, sa co-op po, most holy. Once na nag-save ka sa kanila, nagpasok ka ng pera, nag-deposit ka, in a month, kumikita, nag-generate po yun ng interest. So, kumikita po yung pinasok mong pera sa kanila. So, yun yung kagandahan na nagsisave ka, may savings account ka. Okay? Habang yung pera mo is nakastock doon, nag-generate siya ng income. Okay? So, next is yung issuance of check. Meron po daw na cross-check at saka stale check. So, yung cross-check po, it is marked to specify an instruction about the way it is to be redeemed. A common instruction is to specify that it must be deposited directly into an account of the payee. It is usually done by writing two parallel lines on the upper left portion of the check. So, a cross-check cannot be encashed over the counter by the payee. Okay? A cross-check cannot be encashed over the counter by the payee. Ha? So, yan po, inaano ko sa inyo. Binibigyan ko ng diin. Kasi nga, ayun po yung cross-check. So, hindi ka po pwedeng mag-encash. So, ito pong cross-check, cheque to cheque po siya. Okay? Parang ganun po yung nangyayari. Or bank to bank. So, for example, nag-issue po ako ng cheque. Then, ipapasok po yun sa account ng aking kapatid. So, for example, meron din siyang account, 'di ba? May bank account po siya. So, mag-i-issue po ako ng cross-check sa kanya. So, yung checking po yun ay hindi po mawi-withdraw. Okay? So, mawi-withdraw niya lang yun pag pumasok na po sa kanyang bank account. Kasi, paano? Meron siyang ATM card dun sa bank account niya, 'di ba? So, dun lang siya makakapag-encash. Okay po? Clear po yan ha. So, yung check-in, cross-check po, pag pinunta mo po yan sa bangko tapos pina-encash mo, hindi po yan gagawin ng teller kasi nga po naka-cross-check yan. And meron pang example yan. Before, nagtrabaho nga ako sa Robinson's Retail, sa main office, sa Libis. So, hindi po sila nag-issue sa akin ng yung tawag dito, yung separation fee na tinatawag, hindi po sila nagbayad sa akin ng cash. Nag-issue po sila ng cheque, which is cross-check. So, ang ginawa ko po nun, pinasok ko muna sa aking bank account yung cheque. Then, may 3 days, po yan, yung tinatawag na, may 3 days clearing. Okay po? May 3 days clearing po yan. So, siyempre, yung clearing po para po maiwasan natin nga yung mga tumatalbog na account, 'di ba? Tumatalbog na cheque. So, yun po yung clearing na tinatawag. So, after that, saka mo lang mawi-withdraw yung pera mo. Okay? Yung separation fee mo. Kasi nga, 'di ba po, ngayon po, ang mga empleyado, meron na po silang ATM card and dun po sila pinapasweldo. So, yun po yun.
So, pag kunwari, nag-decide ka na gusto mo nang mag-quit sa trabaho na yon, yun, magbibigay sila ng separation fee, if meron. So, pero required na yan ang alam ko. So, based dun sa labor code, sorry, labor code. So, required na po yung separation fee. Okay? So, yun po. So, minsan cross-check po. Depende po sa inyong work, yung pinagtatrabahuan nyo. Okay? So, next is yung stale check. A check which is a bank will not accept an exchange for money or payment because it was written more than a certain number of months ago. In the Philippines, a check becomes stale if if it exceeds 6 months from the date of the check. Okay? So, dito daw po sa Pilipinas, yung stale check is yung, for example, nag-issue po tayo ngayon ng cheque. Okay? Nag-issue po tayo ng cheque, December 4, 2020. Then, 6 months na, hindi pa rin kinukuha ng iyong, yung binayaran mo, yung supplier, for example. Or kaya yung pinag-uutangan mo, hindi pa din niya kinukuha sa'yo. So, tapos hindi pa din niya na-withdraw. So, umabot na po ng 6 months. So, December, January, February, March, April, May, June. So, hindi niya pa na-withdraw, hindi niya pa nakukuha sa'yo yung cheque. So, yun po yung tinatawag na stale check. Ang mangyayari po nun, yung stale check na yun, mag-i-issue ulit ng another cheque. So, same pa rin siya, same kung kanino mo siya ibibigay. Okay, kung sa supplier mo ba siya or doon sa pinag-uutangan mo. So, same pa din, then same amount. Okay? So, yun po yung mangyayari doon. Stale check na tinatawag. Pag nag-exceed po ng 6 months. So, dito nga daw po sa ating bansa, sa Pilipinas. Okay? So, depende po yan siguro sa different countries kung yung rules nila when it comes to stale check. So, I hope clear po tayo dyan sa stale check. Kasi before then, sa work ko, may mga, ayan, nag-work na ako sa, sa medical field. So, syempre, lang nila, accounting staff. So, kami po yung gumagawa ng cheque para dun sa mga doctors namin. Tapos may mga doctors po kami doon na hindi nakukuha yung kanilang professional fee. Okay? So, yung professional fee po nila, hindi nila nakukuha. So, ilang months na. So, nag-exceed na sa 6 months. So, consider po yun, stale check po yun. Okay? So, canceled na po yung cheque na yun. Then, mag-i-issue ka ng another cheque para sa kanya. So, yun. Okay po. So, ganito po. For example, yung sa stale check, 'di ba, nag-exceed ng 6 months. Tapos pumunta ka pa rin sa bangko, pina-process mo yung cheque mo. So, hindi na yun ipa-process ng bangko kasi nga stale check na yun. Okay? Kumbaga, nag-exceed na siya sa limit niya. So, ang mangyayari, i-reject na yun ng bangko. So, ang mangyayari, babalik ka dun sa kumpanya na nag-issue sa'yo ng cheque. Okay? Or kaya sa individual na yon, sa person na yon na nag-issue sa'yo ng cheque. So, ganun po yun. Okay? So, I hope clear po tayo sa discussion natin today. So, ito po yung activities natin. So, ito po ay parang sa paggawa lang po kung paano kayo gumawa ng cheque and mag-deposit. Okay? So, dali lang yan. Kayang-kaya nyo yan. Okay? So, I hope guys naintindihan niyo yung ating discussion. If ever may questions kayo or may clarifications kayo, don't hesitate to contact me. PM niyo lang po ako. And kung kaya niyo na pong i-proceed yung ating activities, so go na po. So, gawin niyo na po yan. So, yung iba po, dinodrawing yung itong cheque. So, yan. Tapos, ini-input nila yung dapat i-input. So, okay guys. Goodbye. Thank you.